Hello mga Kapinoy Crew TV! Welcome back to my channel! Ang ating pag-uusapan ngayon ay napaka-exciting, super exciting. <laughs> Bakit? Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa sibuyas. Magkano ba ang kilo ng sibuyas sa inyo dyan, sa mga lugar-lugar niyo sa inyong mga market, sa inyong mga palengke, sa mga supermarket, sa uh, store, sa market? Sabi pa ng anak ko, ano ang pagkakaiba ng store, market, at supermarket? Um, yun. So, ayun nga, si, ang paborito kong artista na si Mara Clara. Si Mara pala, hindi si Clara. Si Mara, kasi si Clara si ano yun, uh, Mara Clara. Si Clara ay si Gladys yun. Okay, walang iba kundi si... Juday, ang paborito ko at idol ko na si Judy Ann Santos. So, ang meron siyang meron siyang opinion na uh, sinabi niya dito, sabi niya, "Pero dahil kailangan kita kisa mas kailangan mo ko, hahag kita at nanamnamin kita bago kita iluto. Importanteng namnamin ka bilang 550 ka per kilo calories." <laughs> Grabe, no? Ang sibuyas na puti ay 550 per kilogram sa Pilipinas makailang beses yun topiin, kung baga sa papel. Kasi dito sa amin, sa amin, sa amin again, pinagko-compare, ganerns, laging kinukumpara. Eh, ganun naman eh. Kung may farmer sa atin, may farmer din dito. Kung may sibuyas doon, may sibuyas din dito. At saka, tinatanim yan. Uh, sa atin, palagi kasi tayong nag-aangkat. Eh, dito naman sa bansang ito, kung nasaan ako ngayon, ay laging nag Nag-e-export. Yan, tinuro ko sa mga sudyante ko kanina uh, kahapon at kanina na isa sa mga vocabularies ay uh, export. So, tinanong ko sila kung anong mga export nila ang dami talaga. Tapos, so, sinabi ko rin sa amin naman, kung marami kayong export, marami din kami imports. Yan. So, ito na nga, ang sibuyas, ang mahiwagang sibuyas. So, dito sinasabi na, hindi talaga makapag-move-on si Juday sa dahil sa sibuyas, so basahin natin yung uh, ulat kung ano ba talaga ang pinagbulan. Sabi dito na ibinahagi ni Julian Santos Agoncillo na naiyak siya sa presyo ng puting sibuyas batay sa kanyang Instagram story. Matagal na to ng Agosto 22 pero hanggang pinag-uusapan pa rin. Kiniyakap ni Judy ang mga nabiling sibuyas na nagkakalaga ng 550 sa bawat kilo. So ang tanong dito, saan siya bumili? Kasi maraming nagbibigay ng opinion marami nagsasabi na depende raw kung saan siya bumili. Hindi siyempre, pag mayaman, alams na kung sa store, kung sa market, or sa supermarket. So, sabi dito, si Buyas na puti, nakakaluka ka. Dati, kailangan ka munang hiwain bago maluha. Ngayon, naisip pa lang kita, naiiyak na ako sa presyo mo sa, ad, sa caption ng kanyang litrato na ibinahagi sa Instagram story. Sa so, isang litrato, makikita ang yakap-yakap ni Juday ang mga biniling puting sibuyas. Tapos, pero dahil kailangan kita, kaysa mas kailangan mo ko, ihahag mo na kita. Nanam namin. yon ang uh, sabi niya. So, matapos itong may balita, ay eh, marami nagsasabing, OE siya, o overacting ang naging reaction ni Juday. Alam ni'yo naman, artista siyempre. Uh, kanya, ano niyan, karapatan niya kung ano ang gusto niyang uh, gawin. yon Tapos, sabi pa dito na, kaya naman, say, sa pag-Instagram, na OE nga siya, Uh, story, sinabi ni Juday na hindi pa rin talaga siya makapag-move on sa panibagong presyo ng puting sibuya sa nadating 40 uh, per kilo, ngayon ay 550 na. So, yung dati matagal na yon Pero, sa totoo lang, kung ikukumpara mo talaga sa Pilipinas, mahal ang mabilihin So, meron na naman tayong pwedeng gawing rason bakit mahal. Ang dami. So, isa na nga doon, kasi ang Pilipinas ay isla siya. So, hindi kagaya dito sa bansang Thailand na kung ang Thailand ay maubusan ng pagkain, pwedeng kumuha sa Myanmar, pwedeng kumuha sa Laos, pwedeng sa Malaysia, pwedeng sa Vietnam, sa Cambodia. Kasi ang atin nga ay isla siya, pero pag-usapan natin tong sibuyas na napakamahal naman. So marami dito ang nagsasabi na kuha, kuha tayo ng mga opinion, kuha ng mga ka-opinion -opin, na ng mga tao sa meron dito nagbigay ng opinion ang kanyang uh, Facebook ba to or no KLC Happy Thoughts and Cellphone Repair. May mm. meron siyang opinion dito, tinabunan yung kanyang mukha. Ang sabi dito, iba-iba ang white onion. Bakit yung white onion ni Juday, ni Judian Santos is 550 per kilo, pero dito sa Uh, Shopwise at Rustan. So, sa Pilipinas, marketplace through the app uh, ay 110 pesos at 295 pesos ang kilo kung ito ay uh, magpapabili ka. Uh, may mga ano sila, mga app-app dito. So, ang kilo. May gold ba ang white onion ni, ni Judah at Chiripay Pikachu na ano nakaka nakakaganda ba anong difference so yun ang opinion ng isang popular na tao isang isang nagbigay ng opinion kung ang sibuyas ba na puti ay nakakaganda ba nakakaputi ng skin so itong may mga ma, masarap magbasa ng mga comments ang comment talaga ang nagdala so ito sabi ni Frankie is Salbayani. Talagang mahal pag sa supermarket ka mamimili. E, eh, punta ka sa Talipapa o sa public market. Mura ang white onion. Dito nga sa amin, e, eh, 120 lang ang kilo. So, pero yung 120, mahal pa rin yun. Kasi dito sa amin, dito sa amin ay eh, nangkin. Dito sa lugar namin, sa probinsya kami, pag nagpunta kami sa market, mura lang siya. May, pero minsan sa macro, mas mura sa macro. Kasi pag nagpunta ka sa market, meron siyang 40 baht, 50 baht. So, yung 40 baht, 50 baht, nasa 70 to 80 pesos yun. Pero pag nagpunta ka sa macro, makakabili ka doon ng, ng 25 baht per kilo or 30 per kilo. Basta yung nabili kong sibuyas na pinakamahal, uh, Actually dito sa dito sa Thailand mas mura ang puti kaysa pula. Ang pula ay nagkakalaga siya ng 29, ang puti 25 lang. Or minsan, 35 ang kilo ng pula, 14, ay, yung puti, 40 naman yung sa pula. Pero sa ngayon, ang nakikita ko, uh, last Wednesday, kahapon yun, last Tuesday pala, nagpunta kami ng market, ang kilo ng Uh, puting onion, puti na sibuyas ay nasa ano lang, nasa 35, tapos nasa 40 naman yung pula. At saka may ibang variation, yung maliit, yung nakaano siya in bunch, yun ang mahal. Dito, umaabot yan siya ng 80 to 90 at minsan umaabot siya ng 100 kasi um, maliliit lang siya at uh, ano yun siya sobrang mabango. Tapos dito naman uh, may dito sa ano sa Pinoy Trending News si at Attorney Ahmed ng Luminous yung kasama ni ano ni Attorney Trixie na naging secretary na siya ngayon ito. Siguro mas okay kung bago tayo magreklamo sa social media tungkol sa presyo ng sibuyas, tumingin tayo sa palingke kung magkano doon ang sibuyas. Kapag mas mura sa palingke, doon mamili, pero kapag pareho, picture ng presyo at isama sa post sa social media. Oo nga naman, para merong pagkukumparahan, makakapag-compare kung... Magkano ba talaga? Kasi Uh, artista si ano si Idol Judy Ann Santos. Tapos siyempre pag namili siya, siguro hindi sa pupunta sa market or sa Talipapa kasi nga naman uh, kukuyugin siya ng mga tao. Kasi uh, sikat siya. Sikat pa ba? Marami nagko-comment na hindi na raw pero ako ayoko siyang ano kontrahin. An I-share ko lang kung ano ang kanyang ah, comment. So, dito naman, Uh, may isang doktor, ito si, ano, sabi na ito, Hoy, Juday, turuan ka daw ni doktora ng diskarte para di ka, di ka na ma stress ano lutuin mo dahil sobrang taas ng presyo ng puting sibuyas o white onion. So, ito yung comment ng doktora. May masabi ka lang, <laughs> derogatory ate, wag ganyan. Uh, nababawas ng... Na, Nakaka nakakabawas ng ningning sa isang bituin kung meron pa. This lady doctor offers to teach Judy Ann Santos recipes after her tirade uh, on social media for paying white onions at 550 per kilo went viral. So, may, meron pa dito oh, yung mga nag-comment ng mga social media influencers. Sabi dito, isang dating master chef consistent ang muling binanatan si Julian Santos kasunod ng kaniyang post sa presyo ng sibuyas. Mm. Tapos dito pa, meron pa isa dito na nagsasabi na ano, naiyak na ako sa presyo mo. Kaloka talaga. So, meron dito namang farmers na nagsabi na bilhin nyo na ang kanyang mga pananim dahil marami. O, oh, so, puntahan nyo yung farmer, hindi nagkakaubusan ng mga produkto na kagaya ng sibuyas, kagaya ng garlic, ng sugar, hindi siya nagkakaubusan. Kaya lang, yung mga Pilipino, ang ibang mga negosyante ay mapagsamantala. Una na kanilang ginagawa ay kinatago nila. Kagaya nung asukal, umabot siya ng 115 per kilo. Pero ngayon, mati madidiscovery mo, mahahanap mo, nanundun pala sa mga warehouses ng mga negosyante. Meron sa Bureau of Custom. Imagine, napaka-greedy nyo na talaga. Huwag kayo maging greedy. I-share nyo yan. Ginagawa siguro nyo yan para siraan si President BBM kasi siya ang Secretary of Agriculture. Wag naman sana ganun. Sana magtulungan kasi mga Pilipino rin. Imagine yan, 550 per kilograms at saka Imagine yung sugar na umaabot ng 115 per kilogram para naman hindi naman tama yun. Ito pa, isa pang influencer, si uh, Sas Rogando for the Motherland, sabi na tanong niya, ba ay bakit nagreklamo si Judy Santos sa presyo ng puting sibuyas kung gumastos naman ito noon ng 50,000 sa online shopping? Yung sinabi nga niya na ano, uh, parang napindite sa... Diba, nag-viral din si Si Miss Judy Ann Santos, noong nakapag-shopping siya ng diuras ng 50,000 sa online shopping. Yun. So mga kapatid, mga Kapinoy Crew TV, ang mga commodities sa Pilipinas, hindi yan nagkakaubusan. Kung hindi, tinatago ng iba mga farmers at saka yung mga uh, negosyante na nag-i-import sila galing sa ibang bansa para magi Be, mura nilang nakukuha pero binibenta nila sa Pilipinas ng mahal. So, ang dapat nating gawin dyan ay maging alerto at kung talagang mahal, yun nga sinabi ng abogado na si uh, attorney am um, ana, Amed, Amad sa Luminous Group na magpunta sa palengke, picturan at saka kung mag-post sa social media, dapat patas na picturan mo kung magkano yung sa palengke, sa talipapa, sa supermarket, at sa kung saan-saan pa na may nagtitinda ng mga sibuyas na yan para maging fair ang laban. Hindi lang yung one time, big time na magpo-post na ganito na kagad. Okay, meron pa isang manunulat na sabi, bakit iba ang presyo ng onion ng mga artista? <laughs> Ano talaga, magkaiba talaga ang presyo, lalo na kung namili naman siya sa, ano, saan ba, sa Shumart, Shum, uh, SM, ganon, sa mga supermarket. So, ganon talaga ang nangyayari. So, yun lang muna, uh, sana tulungan natin ang ating mga politiko. At ang mga politiko naman ay tumulong din kayo sa mga farmers na yung mga produkto sa Pilipinas, uh, dapat yun ang unang... Uh, bilhin, unang gamitin bago mag-import. At pag sinabing nagkakakulangan, dapat i-check, baka na naman tinago or hinord na naman para maibinta ng 1,000. Sa halip na uh, 50 pesos lang, 60 pesos, gagawin na nilang 1,000 yan. Kasi yung Miss Judith Ann Santos ay 550 per kilogram. So yun lang po. At maraming salamat. Sana ay... Uh, wag niyong kalimutang mag mag-subscribe at mag-comment and share sa aking video tungkol sa mga pagmarites-marites at saka kung ano ang dapat gawin sa mga buhay-buhay. Yun lang po at maraming salamat. At sana ay mura ang sibuyas dyan sa inyo. Ang susunod na gagawin kong video ay tungkol naman sa garlic. Maraming salamat. Bye-bye. Sawadee so, ka.